Magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Ngayon, nandito na naman tayo sa ating pagmamanok. Yan, ibabahagi ko sa inyo mga ka-chicken yung ginagawa ko sa pagpapakain o paghahanda sa pagkain ng ating mga alagang manok at saka sa pagpapakain natin sa kanila. Ano yung mga ginagawa ko. Una, ito yung ginagawa ko. Yan, kumuha ko ng kunting feeds para ibabad sa tubig. Yan, makikita nyo mga paghahanda natin, malalagyan ko ng tubig. Ito lang po mga ka-chicken yung ginagawa ko tuwing mapapakain ako ng mga manok natin o ihanda natin yung pagbibigay ng pagkain sa kanila. Ngayon pupunta na naman ako doon sa loob para ihanda na naman yung pagkain para sa ating mga breeders. So separate po mga ka-chicken yung bibigay ko ng pagkain para sa ating mga breeders. So tinitimbang ko po yan para sakto po yung magiging sukat. Yan po yung mga breeders natin na purado na po. At saka babad po natin sa tubig para maya maya pwede na natin ibigay. Ngayon kukuha naman tayo ng asola. Napakaganda po na mayroon tayong asola mga ka-chicken sa pag-alaga natin ng manok o sa ibang hayop. Kasi napaka-rich in protein itong ating asola. Yan, kukuha lang tayo. Araw-araw ko itong kinukunan ng asola para ipakain sa ating malaga manok itong ating asola pan. Pero napakaganda kasi kusa rin po siyang dumadami. Ito po yung itsura ng asola. Yan, balik ko lang po at ihanda. Ngayon, kukuha naman tayo ng Madre de Agua. Yan, ihanda ko lang itong itak namin. Saka kukuha na tayo ng Madre de Agua. Nandito lang sa malapit yung Madre de Agua namin. Saka mayroon din doon iba sa taas na pwede nating pagkukunan. Ngayon dito ako mangunguha sa malapit lang sa bahay namin na Madre de Agua natin. Yan, kinukuha ko po mga ka-chicken yung mga sanga-sanga at saka kinukuha ko yung mga dahon para i-shredder. Saka yung mga sanga naman ay itatanim ko para mas lalo pang lumami yung Madre de Agua natin na pagkukunan natin ng source para ibigay na pagkain para sa ating mga alagang manok. So ito lang po mga ka-chicken yung routine na ginagawa ko sa pag-aalaga ng ating mga manok. Yan, napaka-simple lang po ating buhay pagmamanok. Ayan, makikita nyo mga ka-chicken, tinatanggal ko po itong mga dahon ng Madre de Agua para ma-separate po yung mga sanga at saka yung mga dahon. Yan na po yung isi-shredder natin doon sa ating shredder machine. Ganyan lang po kasimple mga ka-chicken. At saka napakagandang din ito mga ka-chicken ng Madre de Agua kasi rich in protein din ito. Napakalaking tulong para sa ating mga alagang hayop at saka nakakatipid pa tayo sa pagbibigay ng feeds o pakain sa mga alagang manok kasi ito kuha lang tayo sa gilid tapos iyon ipapakain natin at saka napaka-masustansya pa para sa ating mga alagang manok. Yan ang kagandahan mga ka-chicken kung mayroon tayong mga halaman na tinatanim para pakain sa ating mga alaga. Ngayon nilalagay ko sa sako mga chicken yung mga dahon para isi-shredder na natin doon sa ating shredder machine. Nakita nyo sa mga previous vlog natin kasi kung chop lang na tayo dadadarin lang natin ay matagal. Kung isi-shredder natin ay napakadali po mga chicken. Ayan na, nandito na po yung ating shredder machine. Nihanda ko na po para mag-shredder na tayo. Nilagay ko muna yung binabad ko kanina na konting feeds. Yun po ay GMP3 maintenance pellet. Ayan, na ready na po yung ating shredder machine. Napaandar ko na po. Ayan, ilalagay ko lang po itong dahon ng Madre de Agua. Ayan pinong-pino agad. Nagsilabasan agad. Di napapadali yung trabaho natin kaysa magcha-chop pa tayo kasi matatagalan kung tatadtarin pa natin. Ito shredder, pag nilagay mo, paglabas ay okay na. Pwede na lang ipakain sa ating mga alaga. Pero ito mga ka-chicken ay ihalo ko ito. Halo ko din sa darak
Saka yung snither din natin ng banana trunk at asola. May konting feeds. Yan po yung combination ko. Tingnan mga ka-chicken, no? Madali lang po yung pag-shredder natin. Tapos na po. Ganyan na po kadali mga ka-chicken, no? Kung may shredder machine tayo. Kaya napakaganda po mga ka-chicken. Saka ngayon, isusunod ko na po yung linisan, hugasan yung ating asola. Yung purpose nito ay para matanggal yung mga ugat-ugat nila at saka yung mga nilalagay natin na dumi ng hayop na fertilizer mga ka-chicken doon sa ating asola pond. Ayan, konting kuskus lang po mga ka-chicken. Ayan, masisiparate na po yan yung mga ugat-ugat nila. Yung lulutang ay yung mga dahon na lang po. Ayan, so, lagay na natin sa lagayan para ihalo natin pagkatapos. Ganito lang po mga ka-chicken yung ginagawa ko kung maghahanda ko ng para ipakain sa ating mga alagang manok sa ating pagmamanokan, no? Babahagi ko din po sa inyo para makakuha din po kayong idea. Yan po mga ka-chicken, maitim po yung tubig, yan po sa dumi sa mga ugat-ugat. Ayan mga ka-chicken, inihalo ko na po yung binabad na feeds, ano? Tsaka ito po yung darak. Ayan, lagyan na po natin. At saka ito yung mga para sa breeders natin. Nakasiparit po yan. Lalagyan ko yung chinap natin na mga dahon, ano? Yan. Para mas maganda at masustansya yung papakain natin para sa ating mga breeders. Yung ano yan, combination sa pakain ko sa mga breeders ay may layer mass, may crackcorn, breeder pellet, at saka yung asola at madre de agua. Yan yung darak mga ka-chicken. Ayan, inihalo ko na po para i-mix natin. Saka yung na shredder natin na banana trunk. Ayan po, ilagay na din po natin. Saka haluin lang po, lalagyan ng tubig sa saktong basa lamang po mga ka-chicken, no? Mas maganda yung pagkahalo natin para sa ating pagkain ng ating mga alagang manok. Ito po ang itsura mga ka-chicken, no? Yan, makikita nyo. Okay, ngayon papakain muna natin yung sa mga breeders mga ka-chicken natin. Yan, dito na sila kumakain na. Yung mga breeders natin na breed natin dito, cross natin yung Hubbard at saka Rhode Island Red. Yan. Yan sila. Pinapakain na natin yung ating mga umiitlog ng mga manok. Okay. Ganyan lang po mga ka-chicken. Naka-separate po yan kasi iba po yung ingredients natin sa pagkain sa ating mga breeders. Ngayon kukuha naman tayo ng hinalo natin na pakain, ano? Para ibigay na naman natin na pakain doon sa iba nating mga alagang manok. Yan, pakain tayo doon sa loob ng kulungan. Kasi meron din po ako nakakulong, ano? Bibigyan ko muna dito sa labas. Yan. Ngayon papakain ko dito sa mga, ito yung mga nakakulong ko mga chicken na mga extra ko na roster, ano? Mga Hubbard yan. Yan. Binibigyan natin ng pakain. Ito sila. Naka-separate sila dito na kulong kasi mga extra roster natin. Salitan lang yung pagitan natin sa pag-breed. Ito yung mga pabo din mga ka-chicken, no? Meron din ako ditong mga pabo. Yan, bali apat to na sisiw pero dalawa nung natira kasi namatay yung dalawa. Pero ayan, mga malalaki na. Ito naman mga chicken, yung ating mga tag 4 months old na mga inahin, no? Hindi pa yan inahin, mga dumalaga. At ito naman mga chicken, yung ating mga broiler chicken. Yan, pinapakain natin. Malalaki na sila mga chicken, lilipat ko na din to doon sa baba, no? Kasi bakante na yung natin grower house na bahay ng manok. Yan, mga broiler natin. At saka ito pang ibang nakakulong dito mga chicken. Ito yung nakaseparate din, may ibang rooster. At saka yung iba dito yung mga gumaling sa sakit na hindi muna natin linabas, ano? O pinakawalan. Yan, dito ko sila nilagay. Yan. Saka dito naman ako sa baba mga ka-chicken. Ayan, nandito na yung ating mga crossbreed
ng mga Rhode Island Red at saka Hubbard. O, karamihan dito mga chicken ay mga lalaki, ano. Pagpapilian ko pa ito mga chicken para gawin din natin o i-breed din natin. Sila din yung gawin nating breeders. Siguro mag-isipat ako ng mga 3 or 4 na mga rooster pang breeding natin para mas ma-upgrade pa yung resulta. Okay, ayos na ayos mga chicken. Yan lang sila. Kaya napaganda kung ganito mga chicken. O ayan mga chicken, yan lang po yung mga chicken yung ginagawa ko dito sa pagpakain o yung routine ko sa pagpapakain nating mga alagang manok, no? O ayan sila, makita nyo mga chicken, nakakatuwa na sila mga chicken. Sana ay may napulot din kayo na idea mga chicken, no? Maraming salamat sa inyong pagsubaybay dito sa channel hanggang sa susunod natin na vlog mga chicken. Ingat po kayo palagi. God bless. Thank you. Yes, DJ.